For this video, gagawa ako ng short video na share ko sa inyo kung yung nabili ko sa Shopee. Ano siya, parang clam. Para pampapalit ka ng pressure food. Madali lang magpalit. Nabili ko siya for only 55 pesos. Yan siya. So, pakita ko sa inyo kung paano ikabit. Okay? Okay, so, lagyan na natin itong clamp. Ito. ₱55 lang sa Shopee. Ayan. Ito yung itsura niya. Oops. Ayan. Tapos, so una, tanggalin muna natin yung tornilyo, yung pressure foot na nakalagay dito sa sewing machine. So, taas nyo lang yung pressure, yung lifter. Tapos, tanggalin din tong tornilyo. Tapos, ito, ayan, mo lang siya. Ikot-ikot mo lang. Ayan. Tapos, spring. Tapos, ayan. Ito yung parang pinaka-tornilyo niya. So, pasok mo muna yung tornilyo. Ikot natin. Oh, hindi ba pasok ko? Hindi masok. So, tulungan natin ng ito. Oops. Okay. Ayan. Ito yung mailagay yung mahabang tornilyo. Okay, so tapos next naman ay ito. Ano ba? Ito yung, dito yung papasok yung spring. So, pag ganito yung pasok nyo. Then yung spring. Tapos, ito. Medyo medyo mahirap nga lang siya kasi dapat dito may pasok mo yung tornilyo para mag-lock. Push mo lang siya tapos iikot mo lang. Mahirap siya. Kaya mas maganda ko yan. Papatulong kayo. Nagamit kayo pala na ito. Ng screw. Ng flat screw. Para siya yung mapupush. Ayan. Para hindi masakit sa kamay. So, ito na siya. Ano ba? Parang okay. Tapos, tsaka muna natin siya papagtan ng ibang pressure foot. Okay? Okay, so ito yung kaninang pressure foot na tinanggal ko. Pwede ibalik. Or kaya ka ito. Ito favorite ko tong pressure foot na to. Lalo pag nagta-top stitch. Pang guide siya. Okay. Siguro, ito na lang muna. So, ang gagawin nyo, pag mapapalit kayo ng pressure foot, dito siya, i-zoom ko lang. Dito papasok yung pressure foot. Ipupush nyo to. Papunta ganito. Ayan. Hindi pala kita.
So, ito. Pag ganito yung push, tapos dito niya ilalagay. Lagyan natin. Push yun pa lang yan. Tapos, lusot nyo lang. Ayan. Nakalagay na siya. Tapos, pwede na kayo magtahi. Babalin natin yung puzzle po.